Hi guys! Welcome back to our channel, Life Lessons. Lagi po nating tandaan, your past does not define your future. And definitely, it does not define who you are. Ang importante po ay natuto tayo sa ating mga pagkakamali, bumangon tayo mula sa ating pagkakadapa, at gumawa ng paraan para bumuti ang ating kalagayan. At higit sa lahat, hindi tayo nawawala ng pag-asa at tiwala sa sarili at sa Panginoon. Hello po sa lahat, and for those of you who are new to this channel, welcome and thank you for spending your time. Bago po natin umpisahan, please subscribe to our channel, including those who've been watching but still are not subscribing to this channel. I hope na suportahan nyo naman yung channel namin by subscribing. You can also comment on any of our videos and click the notification bell para po maging updated kayo. Okay, so ang pag-uusapan po natin ngayon ay tungkol sa ating experience at resulta at kung ano yung mga natutunan natin after 1 year of trading in the Philippine stock market. So, bago po tayo magtuloy-tuloy, para naman ma-excite kayo ng konti. So, in less than 6 months of trading last year, realized gain po ito. I gained around 500,000 pesos, more or less, in trading into 3 stocks. So, later po, aalamin natin kung ano yon, paano, at anong nangyari doon. So, yes, set aside muna natin yan. And let me share with you first kung ano yung mga realizations at learnings ko after 1 year. And paalala lang po, ito po ay based sa aking sariling experience. So, I will not be surprised kung merong iba na magre-react, hindi sang-ayon or may ibang opinion. Okay lang po yun kasi kanila po yun. Yung i-share ko po dito based sa aking actual experience. And ang dami ko pong natutunan but I'm just going to share with you 5 top things na take away ko at yun ang pinaka-learning na nakuha ko. Number 1, nothing beats hands-on experience. And it's the same thing sa trading. So, I can say that iba po talaga pag nag-try ka at ikaw mismo yung gumawa ng mga trades mo. And yeah, for me, it's a priceless experience regardless if merong kumita ka man or nalugi ka man. As long as, you know, yung purpose mo doon, like yung sa akin, yung sa first year ko talaga is more on really trying to experience kung ano ba talaga, paano ba talaga. Kasi I've always been investing, bumibili lang ako ng mga stocks for long term, pero hindi po ako actively nagtitrade. And na-realize ko po, iba pag nandun ka na. So, the experience that you get out of it, hindi mo po makukuha sa mga libro or videos. Although, I would have to admit na kapag baguhan ka, syempre you need to read books, you need to watch videos, kasi kailangan mo eh, and nothing wrong with that. Ginawa ko din po yan. Kasi wala tayong alam, diba? So we need some guidance, makinig tayo sa iba kung ano yung paano na nasimula, paano yung gagawin. But then yung ibig ko pong sabihin is, when you are actually in the trading portal, halimbawa pag nagde-decide ka na whether you buy or when you sell, doon na po pumapasok yung emotion natin. And ito yung something na lagi ngang sinasabi na watch out your emotions, parang beware sa greed factor at sa fear factor kasi yun yung magdadrive kung magbabay ka or magsisell. And yes, totoo po yun. Pero ang hindi po na ituturo sa libro ay kung paano mo i-handle yung emotion mo. Kasi like me kasi hindi po ako babad sa stock market kasi I have a day job. So 12 to 12:30 lang talaga ako sumisilip kasi lunchtime yon, so lunch break siya. And then meron po akong may point po na
pag nandun na ako sa trading portal, I need to do something. Either mag-buy ako or mag-sell kasi after 30 minutes, exit na ako kasi kakain na ako and then back to work na. So, which is very wrong. And I think, yung kapatid ko din na nagtatrabaho din at nagta-trading, sinishare din niya, ganun din yung naramdaman niya na, oo nga, pag sumilip ako, like, napipilitan siya magbenta or ewan ko kung anong explanation doon. But I think kapag baguhan ka, normal yun. And especially for working individuals like me, kasi kapos ka sa time, may time frame ka, parang napipilitan kang mag-perform kasi you never know kung kailan ka na naman makakasilip, di ba? Kasi busy ka nga sa trabaho. So, yun. So, hindi mo na ikokontrol yung emotion mo. So, halimbawa, pag may nakikita kang stocks na lumilipad, minsan hinahabol mo, bibilhin mo kasi gusto mong makasakay, parang ganon. So, sabi nga nila, FOMO, fear of missing out. And then, without you knowing it, nung binili mo, ay naku, bumaba na siya, di ba? At alam naman natin na normal lang yan sa stocks, taas, baba, taas, baba. Pero bakit nalalagay ka pa rin sa ganong sitwasyon kahit alam mo na, nababasa mo na, nakikita na, naririnig mo na, nakikita mo na sa video. So, yun. And then, may mga cases din na, halimbawa, bumababa siya. Bumababa yung stocks. Ay, naku, natatakot ka. Binenta mo kasi, ay, naku, baka malugi or nagka-cut loss ka or whatever. And then, a day after, 2 days after, a week after, bigla na naman siyang tumaas. Naiwanan ka kasi nabenta mo, di ba? So, yeah, it was a very good experience and it just proves na yung mga sinasabi din sa mga libro, sa mga videos ay tama naman. Ang kailangan mo lang talagang i-manage is yung sarili mo, yung emotion mo, and I suggest that if you're really interested in getting into the stock market, especially pag interesado ka sa pag-trade, I encourage you to start small. Kasi, gawin mo yung time na yon, whether kung full-time ka or part-time, yung mga initial months doon, initial period, start small, and parang, you just get yourself acquainted with how it works, para lang ma-manage mo yung emosyon mo, makita mo kung ano yung difference ng mga, pag nag-invest ka sa blue chips, pag bumili ka sa mga speculative and all. So, iba ang dami mong makikita na, parang, for me parang natutuwa din ako kasi parang yung mga nababasa ko, parang ito na, totoo na, live, just in front of me. Ako ang magmamanage, ako ang magde-decide. So, magandang experience po at sobrang daming learnings. At isa na nga ito, experience is the best teacher and nothing beats hands-on experience. So, if you are interested, give it a try and start small. So, second realization, play or trade like the big players. Ito naman is kapag ang binili ko na stocks ay speculative stocks. At kapag sinasabi kong speculative, ito po yung mga penny stocks, yung sobrang mura na below 1 peso. Or yung iba, hindi siya mura, pero kalalabas lang, ka-IPO lang, kapapasok lang, 'di ba, halimbawa sa PSEI, and then wala pa silang trend, wala pa silang track record. So these stocks are very volatile. Ito yung ibig kong sabihin na speculative stocks. Bakit ko sinasabi na play like the big players? Kasi po, based po doon sa experience ko in my first year, syempre bumili din po ako ng speculative stocks. In fact, in my first 6 months, ang portfolio ko po ay 75% speculative and only 25% yung blue chips. Kasi nga, ang magalaw last year and even now, ang magalaw lang naman talaga ay yung mga volatile stocks, di ba? So, if gusto mong mag-trade, maglaro, edi bumili ka ng speculative stocks kasi sila yung magalaw at mataas yung risk, pero mataas din yung chance na kumita. So, ang nangyari po, actually, yung stocks kung saan ako kumita ng 500,000 in less than 6 months ay speculative stocks po. Ang nangyari kasi, halimbawa, bumili ka ng stocks na to, speculative. Halimbawa, yung pera mo is say 100,000 or say 25,000 or 100,000 na lang para madali i-compute. So, 100,000. Ngayon, merong mga big players. Yung big players, sino sila? Yun yung mga fund managers, yung nagmahawak ng pera. And then, bumili din sila doon sa stock na yon.
And then, nung bumili sila, say, naglagay sila ng 100 million, di ba? 100 million versus sa'yo na 100,000. Ngayon, itong mga fund managers na to, they are after taking profit eh. So, they took advantage of the situation, the pandemic, mababa din, madaming mga, last year, tingin ko, even until now, madami pong pumasok sa investment kasi walang travels, yung mga tao may mga extrang pera, so maraming nagkakaroon ng interest sa stock market. So, ang laking chance nun, di ba, para sa mga players na higupin yung pera ng mga newbies. So, halimbawa, bumili kayo same stocks. So, yung si fund manager, naglagay siya ng 100 million, ikaw 100,000. Tapos, depende kung ano yung strategy mo, di ba? But even just like looking at the percentage. So, halimbawa, umangat ng 1% yung stocks the following day. Si big player, binenta niya. So, yung pag binenta niya, yung 100,000 niya, meron siyang 1 million. Yung 100 million niya, meron siyang 1 million, di ba? For 1%. So, malaki pa rin yun, di ba? Volume yun, di ba? So, malaki pa rin yun. Samantalang ikaw, 100,000, so 1%, 1,000 lang yung kita mo, di ba? At saka feeling mo, ay maliit pa, 1% pa lang eh. Kakaano ko pa lang eh, kakabili ko pa lang. Diyan lang muna. Syempre, nagbenta na, di ba? So, nung binenta na nila, syempre, hinihila niya din pababa yung stock price, di ba? Yung ikaw, napag-iiwanan ka kasi bumaba, kasi malaking volume eh, yung binenta nila, di ba? And then, nung bumaba na yung stock price, ito na naman si fund manager uli. Kasi lower na yung price, bumili na naman siya ng 100 million, di ba? 100 million. Tapos, ikaw nag-aantay ka na umangat siya dito na level kasi dito mo siya binili. Si fund manager dito bumili uli siya. The following say week, nag-increase siya ng 2%. Si fund manager binenta na naman niya, kumita na naman siya ng 2 million, di ba? Pero dito pa lang yon, ikaw nandito pa rin, hindi ka kumita kahit 1,000 kasi hindi ka naman nag-trade, hindi ka nagbenta, di ba? So yun po yung ibig kong sabihin, and I can explain that in detail or whatever if needed, pero yun pong ibig ko sabihin na kapag baguhan pa tayo and hindi pa natin masyadong alam, di ba, yung galaw, I'm telling you right now na kapag bumili po kayo ng speculative stocks, play or trade like the big players para hindi po kayo mapag-iiwanan. So, third, consistency and volume matters. Actually, malaki pong factor para maging panalo kayo sa trading nyo kapag may consistency and volume. Not only in trading, but even if it's like long-term investments, diba? Consistency po. Ano ba yung consistency? Yung consistent ka, lagi kang naglalagay. Hindi yung parang one time. Tapos, one time, tapos hinayaan mo lang siya, tapos pagbalik mo. I can show you a scenario kung bakit sinasabi ko na consistency and volume matters kasi yun po ang isang malaking ingredient kumbaga how to really maximize the power of stock market in giving you a good return is through consistency and volume. Ano yung volume? Yun yung malaking quantity kasi for me kung may capacity ka naman, kung may extra ka, and kung alam mo na yung ginagawa mo, alam mo na yung risk appetite mo, go bigger na yung volume. Kasi, yun nga sa example ko, di ba kanina, 100 million versus 100,000. Kapag maliit niya lang yung volume mo, same lang kayo ng kita, 1%, pero mas malaking impact dito sa isa, kasi malaki yung volume niya. So, mas nakakapag-trade siya, mas take advantage niya yung capacity and ability ng stock market na makapagbigay ng gain kasi malaki yung volume niya. Whereas kung maliit, kumikita ka pero maliit lang din. So, yeah, it depends din kasi kung yun lang din naman yung capacity mo, di ba? Wala din tayong magagawa. But if you have that capacity, try to accumulate yung number of shares, yung units, volume kasi later on, especially pag halimbawa long term, halimbawa like ako, normally pag yung nilalagay ko sa stock market is for like 10 years down the line. So, yung consistency is like lagi lang akong
Like, bili, ganyan. Pag may extra, bili. And then later on, 10 years later, pag nag-accumulate ka na ng volume. So, say for example, sa isang stocks, meron kang, say, halimbawa, 500,000 pesos na yung worth niya kasi ang dami mo nang naipon over time, di ba? So, at the time na mag-retire ka na, halimbawa, yung 500,000 mo, kung halimbawa, hindi naman talaga daily mag-i-increase ng 1%, di ba? Pero just for the sake of an example, so halimbawa, yung 500,000 mo, halimbawa, weekly, merong 1% increase. So, ibig sabihin, 500,000 times 1%, meron kang 5,000, say, a week. Di ba? 5,000 a week. And then times, say, 4 weeks, so meron kang 20,000 a month na nakukuha galing doon sa stock market nang hindi ka nagtatrabaho. Or, and what if it's like more, di ba? Or, yeah, syempre, isipin mo din na it can also go the other way around, di ba? So, pwede din siyang bumaba and all, but just for this point, right, consistency and volume, malaki po ang role niya para tulungan tayo na ma-meet yung mga financial goals natin if we are consistent and if we are going for the volume. So, number 4, always go back to your why. So, kung nakapagsubaybay po kayo sa channel na to, in our other videos, I will post it here above. We mentioned that one of the deciding factor para malaman mo kung bagay ba sa'yo or para sa'yo ba yung stock market is, first, you have to know your why. Ano yung goal mo? Bakit gusto mong pumasok? Para saang financial goal mo siya nakalink. So, always go back to that basic guideline. Kasi ang nangyari po sa akin, like in the example na yung kumita ako ng 500,000, right, in less than 6 months. Ang nangyari po kasi ay, dahil more on focus ako sa pag-i-experiment, parang trial and error, gusto kong ma-experience ng paano kaya pag mag-trade ako, like buy, sell, buy, sell, buy, sell, buy, sell. Tapos i-compare ko siya sa long term na nandyan lang, aantayin ko lang, ano ba ang mas maganda? Saan ba ako kikita ng mas malaki? So, yun yung ginagawa ko in the first year, parang more on experimental. And then later, I realized, especially sa yung mga binili ko ng mga speculative stocks, di ba? I realized na I should just stick to my goal, to my why. Kasi if my aim is long term, I shouldn't be like buying, selling. Kasi nga, makikita nyo later doon sa example ko sa 500 consistently at hinayaan ko lang sila doon. Even until now, na yung mga stocks na yun ay bumaba, actually, I still end up like gaining more. Kasi nag-start ako sa mababa eh. Diba? So, yun yung ibig kong sabihin. I think last year parang may period na na-distract ako, and then good thing na na-realize ko din na, wait, I think I had enough exposure. I think I understood my risk appetite. Alam ko na kung paano i-handle yung sarili ko. Alam ko na paano i-manage yung emotion ko. So, stop na. So, I have to go back to my main goal, which is long-term. And then dahil doon, nung I realized na I should stick to my initial why, then binago ko ulit yung portfolio ko. So from 75% na speculative and 25% na blue chips, naging na siya, 80% blue chips and then 20% speculative. And so far, it works. Syempre, taas baba. But I'm just glad, I'm just thankful, salamat sa Panginoon. Yung portfolio ko po naman ay okay. Okay siya. Number 5 po is leave it to professionals if you think trading is not for you. And especially for me, after all dun sa experience ko, I realized na trading is not for me. Even if I gained, even if the experience was positive at the end, trading is not for me, and it's simply because I have a day job. I only have 12 to 12:30 time para silipin yung stock market. I cannot monitor my stocks every day. In fact, yung sa 1 year ko po na experience, I think it's only in the first 4 months that I check on it every week. But after doon, na ako once a month, ganyan na once a month. Tapos ngayon talagang sa Instagram na lang ako tumitingin ng prices, hindi ko na tinitingnan. Kasi
very clear na ako. Ito yung goals ko, ito yung target ko na volume, ito yung gusto ko na portfolio, and kailangan ko lang siyang silipin every month to see kung tumutubo ba or nag-grow or kung may something ba na dapat i-change, diba? Kasi I still believe that even if you are long-term, kailangan mo ding silipin. Kasi you never know baka may mga certain cases or situation na biglang magti-trigger, diba? But then, as I said in my videos before, if your goal is long-term, if it's like 10 years down the line, even if may mga bad na, kahit bababa siya you shouldn't be like really worried too much kasi nga, alam mo na you are going to need that money 10 years down the line kapag wala ka ng trabaho or kapag nag-retire ka na. At yun yung goal mo. So, if you think trading is not for you, then just leave it to professionals. And when I say leave it to professionals, I think mas fit sa inyo yung mutual funds. So, mutual funds, it's handled by professionals. So, merong mga fund managers na binabayaran at ang trabaho nila lang talaga ay para mag-focus dyan, para mag-decide kung anong stocks ang bibilhin, kung kailan bibili, kung kailan ibibenta. So, they are also investing in stocks. So, para dading trading, but this time, you are not the one like really cracking your head and managing your emotion kung ibibenta or bibili. You are just like, giving it to the fund managers to decide. So, yun yung pong isang option, which is mutual fund. And we can have another video to discuss about that. So yun lang po guys. Thank you for watching and thank you for being with me till the end. So I hope that kahit papano meron po kayong nakukuhang konting tips based sa first year experience natin. And for those of you who haven't subscribed yet, please don't forget to subscribe to our channel. Click the notification bell para po lagi kayong updated sa mga bago nating uploads. And also, let me know po kung ano yung thoughts niyo at kung ano po yung experience niyo when you were doing the trading the first time. I'm also willing to hear from you and to learn from you kung ano po ba, kung pareho ba tayo ng experience or kung iba. So, maraming salamat po. Ingat po tayong lahat kasi nandyan pa rin po si COVID at dumadami po yung mga variants niya. So, please stay safe. Bye-bye!